Ha? Gio. Gio? Ba't binansagan mo ng Didong? Sabi nila dedo. Didong. Alright mga kadudong, kadidang, good morning sa inyong lahat. Unang-una sa lahat ay nagpapasalamat ako sa mga nag-subscribe sa akin channel at sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo. At ngayon parang araw na to mga kadudong, araw ng Biyernes. Tinawag ako ni Rose. Duman ako dito sa kanilang pwesto kasi lilipat pala siguro sila ng pwesto mga kadudong dahil pinaalis na nga sila dito sa kanilang pwesto sa barangay. Dahil nga lagi nilang makikita kasi yung mga pinalakal nila ng mga karton, mga buti ng tubig, ganun. Gusto daw na maalis sa barangay kasi daw makalat daw tingnan. Kaya ngayon, nung duman ako, pinaran nila ako dahil nagpapaalam sila sa akin na lilipat na daw sila sa farmer sa Cubao. Sabi ko malayo yun, Rose, saka bawal yung tricycle doon eh. Kaya siguro kung ganun na mangyayari, hindi na ko na sila lagi makikita mga kadudong. Kaya malungkot nga ako eh kasi lagi ko sila sinisilip-silip dito araw-araw. At ngayon nagpapaalam sila na malipat na daw sila ng pwesto. Sa Cubao na daw sila sa farmers. Kaya hindi ko alam kung magkikita pa kami nito. Baka bihira na lang siguro mga kadudong. Ngayon ang gagawin ko mga kadudong, kasi may mga kalakal pa sila dito. Yan, nakikita nyo mga kadudong. Ang gagawin ko na lang dahil para naman sila may kunting pera kung lilipat na sila doon sa kanilang lilipatan, kung lilipat na talaga sila. Kasi pinapalis na nga sila dito sa barangay mga kadudong. Kaya ang gagawin ko, tulungan ko na lang sila para maibibinta na rin yung kanilang mga kalakal dito mga kadudong. Yun, kinarga na ni Erwin yung kanyang kalakal. Ayan, tulungan ko na lang sila mga kadudong dahil yun lang talagang kaya kong gawin para sa kanila. Yan, ang pangarap ni Erwin, sana makauwi siya sa kanilang probinsya sa Samar. Yan si Erwin, hi sa'yo, magandang umaga. Lilipat na pala kayo ng pisto. Yan mga kadudong, baka siguro bibihira na lang siguro kami magkita ni Erwin nito kasi malayo, kasi dito sila sa may Malakas, marapit sa City Hall ng Quezon City, tapos lilipat naman sila doon sa may Cubao, sa may farmers. Malayo-layo rin yun mga kadudong. Saka yung tricycle bawal na doon, tatawid na ng itsa sila eh. Kaya hindi ko alam kung kailan na naman siguro kami ulit magkikita nito mga kadudong. Yan, ang gagawin na lang namin ngayon, tutulungan ko sila para may binta yung kanilang mga kalakal. Dadalhin na naman namin sa junk shop na kanilang pagbibintahan. Yun, okay, kakarga na natin. Yan. Hi Rose, pambira, lilipat na pala kayo ng pwesto. Yan, kinarga na ni Erwin. Yung mga gamit nyo Rose, bit-bitin kasi hindi ko kayo pwedeng ihatid doon sa Cubao eh. Uhulihin ako doon eh. Pero ngayon ang araw na to, aalis kayo rito or pero kung sinabi nyo nga na aalis kayo tapos lilipat kayo doon sa farmers, kung matuloy yan, hindi ko na talaga kayo lagi makikita, no? Yan, kinarga na ni Erwin yung kalakal nila mga kadudong. Yan, yun, ibenta namin yan para naman na mayroon naman silang panggastos mga kadudong sa pangangailangan nila sa araw-araw. Yan. Ano yan Win? Mga buti ng buti na babasagin. Yun. Yung mga kalakal nila mga kadudong, mga buti na babasagin. Kaya mabigat-bigat ito. Kaya kailangan kong ikarga sa tricycle. Dahil wala naman si si Erwin na yung kariton. Wala siyang kariton mga kadudong. Kaya ganun na lang gagawin ko para matulungan ko sila. Yan. Okay. Saka si Jonathan pala, kumusta pala yun? Twin, si Jonathan. Ha? Naghihilot. Naghilot. Lilipat din siguro yun, sasama sa inyo or kayo lang? Kami lang. Kayo lang.
Ayun mga kadudong, nag-arrange na sila sa kanilang gamit. Kaya mo Ben? Okay. Ayun mga kadudong, si Erwin na yung si Erwin na yung nagbubuhat dahil ako naman ay binibidyo ko yung ginagawa niya. Yan, puno na yung yan yun yung ibibinta namin mga dodong. Yan, para matulungan ko sila kasi wala ngang kariton si Erwin kaya saka yung yung junk shop na pagbintahan nila nito mga kadudong ay malayo sa may sila sa may Naiya Road. Tatawid kami ng Isabi nyo. Yun. At kami lang ni Rose ang magbibinta doon dahil bawal kasi dalawang pasahero sa kay mga kadudong Yan. Okay mga kadudong, babalik na lang ako mamaya pag nandoon na kami sa junk shop na pagbibintahan namin. Alright. Alright mga kadudong, nandito na kami sa junk shop. Ay, hindi pala sa amin yan, sorry. Ito na yung mga kalakalinan ni Rose. Ito, papel to kasama to doon. Ha? O iba to, iba. Wala ito. Ha? Yan yung kalakal nila ni Rose sa mga kadudong. Ilang kilo yun? May nalaglag. At saka may mga buti plastic mga kadudong. Yun. Kamay ko, kakapera siguro. Hindi nga. Pira ito. Ito pira na to Huwag lang kanan, alas ang kanan. Pero yan. Natimbang na yung karton mga kadudong ay natimbang na ni ma'am. At yung plastic bote. Ito, papel to iba rin ang kilo nito. Bawat pala, iba-iba presyo niyan, kilo. Ganun pala yun. Okay na to. May bote pa rin. Ito puti. Yung bote ng yung bote, mga bote na babasagin ito. Mga kadudong, ito yung kay Lakaros to Yeah, bote. Mga bote, babasagin. Hindi nagtitimbang yan. Ay, di na to tinitimbang? Hindi. Sorry. Di na pala tinitimbang to. At titimbangin na lang. Bote yun. Bote light. May internet na bote. Ilang piraso? Marami rin yun. Gusto binili lang Malalaki siya. Parehas lang ako. Okay na. Tanggalin na, ma'am. Tanggalin na, boss. Yan, sarap. Ito yung junk shop sa deliveran nila ni Ross. Okay na nila to mga kanon, kadudong. Yan. Yung mga buti. Yan si Ross. Okay mga kadudong, labas muna tayo. At ito yung tricycle ko mga kadudong. At yung junk shop na pinagbintahan nila ni Rose mga kadudong ay along Naiya Road. Yan. Tapat siya ng bang building na to, National Electrification Administration. Yan. Okay na, Ross? Okay na. Alright mga kalulong, babalik na lang ako mamaya. Yan si Rosa. Hi, Ross. Babalik na lang kami mamaya pag nandun na kami sa kanilang pisto mga kalulong. Kasi nandun si Erwin di na namin pinasama dahil kawawa naman, maglalakad siya malayo-layo Alright. Alright mga kalulong, mga kadidang. Dito na kami sa pisto nila ni Erwin at saka ni Ross. Galing kami doon nagbinta ng kanilang kalakal. Ngayon pagbalik namin dito mga kaludong ay nandito na rin sila si yung kung maalala nyo yung in-interview ko doon sa may Korean shirts. Nandito sila kasi nga pala pinaalis sila doon sa kanilang pisto nung nakaraan na interview ko sila.
Yan sila. Bakit naman kayo pinalis doon daw? Anong... Ano? Yung Koreano, Oh. wala naman nakapira dyan. Kami nahihiga kami dyan. Pagka aalis kami, maganda na. Safety daw. inawal na namin yan. Oh. Diba kasama namin? Oo, patay. Nangigilip. Yan sila mga kadudong, kumakain sila. Yan. Kasi Nakikitulog kami doon, pero si naglilinis Jean kami doon. at saka si ano Bernard, di ba? Jean tsaka yun, si Bernard. Ayun, maala kadudong. Saka mayroon pa lang ibigay sa akin si Erwin na milk bag daw. Original to Sandali. Ay. Sira na. Hindi, yan lang yan. Ha? Yan lang. Yan. Ito. Ay, kailangan pang inuhin kanina eh. Oh. Eh, may gutat na. Yan, tulong. Yan ako ni Erwin ng ano. Ay, isa lang Win, di kaya, di pwede. Isa lang yung ano niya. Dapat talaga ganito, marami. Oh. Oo. Okay, salamat na talaga Win ha. Yun si ano si Rose. Yan. Paano yan Rose? Tuloy na talaga yung lipat nyo? Hindi naman yan. Ano lang, kailangan lang kasi tanggalin linisin yung dito. Kailangan linisan. Hindi na kami kakalakan ng marami. Ako na Ah. lang siguro, tsaka weekends. Pero kung ano talaga, lagi kayo dito Kaya inano naman sa barangay, alis din talaga kayo niyan. Wala naman tayong magagawa. No? Puntahan ka na lang namin. Saka mapapansin dito, marami na kayo rito. Yan. Yan mga kadod. Mga ibang dito lang sa Kali talaga kadodong. Yan, kumakain sila. Yan. Pinaalis din sila doon. Balita ko, nag-aaway daw doon, may nag-aaway kaya nabasag yung ano. May nag-awit sa magkasala. Oo. Meron. Kaya doon, yun daw ang kinagagalit ng Koreano kasi nabasag daw yung anong tawag doon, yung Paso. paso. Nagkawal Naba- sila, nadamay pa po. Kaya nga nung nag-aaway daw, Wala kami din eh, nag-away sila eh. Dating karila. kaya nga, ngayon nadadamay tuloy kayo. Oo. Di ba? Malaking tulong na rin sana para sa inyo yun na mayroon kayong masisilungan. Nang hindi kayo maulanan, hindi kayo Din, kanin pa kasi rin. lalo na may mga bata. Di ba? Kaya talagang Oo. talagang malaking tulong sana sa inyo yun. Dapat yung putol niya na ba yun? Putol yan. Di ba? Kaya Vlog. nagagalit ngayon yung may-ari ng yung mga Koreano kasi binabasag. kasi mga Sino ba naman talagang matuwa doon, nababasag yung paso. Malapit na sa amin. Malaki pa naman paso. Ibig sabihin nadadamay lang kayo sa Saan Diba? namin dun kuya na may sidecar? Ha? May sidecar yung may... Yung kapon dyan. Kasama Ay, yung namin. dito, yung kahapon Inom ka rin ng inom yan eh. Ayun nga, napapansin ko nga, lasing eh. Basta hindi pa nila sinabi sa amin. Ngayon, nadadamay tuloy kayo. Parang ang gusto nilang kami yung pag-initan doon. Ah, Pagdating namin, nakasalubong namin sila. Oo. Hindi man lang nila sinabi na huwag mo na kayong pumunta doon kasi basag yung paso. Pero hindi naman kayo nagbasag talaga doon. Hindi, Bibigay din nagulat na mataba. lang ako. Sabi ko, alapag parang Pagkat tinanong ka naman. basag yung tapos mabuhangin yung semento, yung palayo na yun. Napansin ko rin kasi kahapon, dumadaan ako dito palagi. Yung mga Koreano doon naglinis. Iniwan nila kasi siguro din na nagkalat. Oo. Siyempre, hindi rin talaga sila matutuwa. Bukuhan ka rin, no? Ha? Nililinis namin yun bago talaga kami umalis. Kaya nga, kung nililinis nyo naman, yung mga ibang kasamahan nyo, wala namang panalasakit na imbis na mayroon kayong matuma. Kaya nga, nadadamay tuloy kayo. Ngayon, sinarado na ng Koreano doon, di na kayo makakapasok doon. Hindi na kasi pumasok kami doon. May bubong. Tapos passing pa kami doon. Safety kayo sana doon, kahit umulan pa ng malakas, di ba? Kaya nga. Ngayon, Wala silang iniisip. Damay-damay na. Damay-damay. yung yun ang masaklap talaga eh. Dapat kayo Kasi sila may bahay sila. Kami aminado Binibigyan pa kami pera nun eh, Koreana. Oh, biro naman yan. Tapos, Pinapay.
Tapos yung ibang mga kasamahan nyo, pag nag-away, nadadama yung iba. Ang gulo. Oo. Nakaka-charge pa naman din yun. Yan mga kadudong, kung maalala niyo yung una kong vlog, yung na-interview ko doon sa may simbahan ng Koreano mga kadudong. Yan si Bernard at saka si Jean. Saka yung anak niya. Yung Dedong. Si Dedong. Oo. Anong pangalan ng anak mo? Dedong. Didong? Parang ano, Didong, Dodong, Doding, Didang. Pero Gio talaga pangalan niya. Ha? Gio. Gio? Ba't binansaga mo ng Didong? Pensat nila Dedong. Didong. Ano po, ang tatay naman, Bernard, tapos Didong. Ano malayo, no? Alright, mga kadudong. Yun, kausap na naman natin ulit sila si Jen at saka si Bernard. Ito Yung, pag gumawa kung to ng maalala vlog. nyo yung ano. Basta Kaya mga pala sila kanotsing. pinaalis doon mga kadudong dahil may kasamaan sila na nag-aaway mag-asawa. Ngayon, siguro sobrang galit, nabuhat yung ano, paso. Yun, hinampas siguro. Nabuhat yung paso. Oy, nabasag baka hinampas o ano. Hindi. Anong ginawa? Ang yabang niya pa nung una kong tanong sa kanya, sinong nagpasag niyan? Ako, di ba gumanin siya? Oh, Si ayun na ate. nga, nadadamay na tuloy kayo. Si Kawawa ate naman kayo. yung may sirpo. Ah. Ayun mga kadudong. Pero silang Wala bahay. lang sila pinag-aralan. Sana naman kayo doon sa may ano, Matapang. Sa may tabi ng butika. Okay. Doon naman yata sila manggugulo. Sa susunod. Hindi sila, meron silang uwian. Kami wala talagang Minsan kasi, pagdadaan sila, makikipag-usap kunyari. Siyempre, hindi naman namin di pwedeng pansinin. Maya-maya, doon na sila Hindi pwede matutulog. pagtabuyan dahil hindi naman kami may-ari niyan. Kaya nga. Kaya Sabihin nga, nila, hindi na naman Hindi pagmamayari. namin Kaya nabili yun. kumunal talaga. Mawala Ang ka mamayari sa talaga pinag-aralan. pag yung Koreano, kung ganun na nga nangyari sa inyo, pinalis kayo, di lahat tuloy kayo, nawalan, may damay na. nadadamay. Buti nga sana kung kahit nag-away lang sila, Walang nabasag. oo, wala silang Walang, sinira. walang sinira, okay lang sana yun. Buti nga hindi nila na ano yung salamin eh. Kaya nga, mas mahal yun. Makukulong kayo nun kung yun ang mababasag. Oo, yung cyberglass. Oo. Pagkati kanila, walang gumagin ng barangay. Pagkasama namin sila, andyan yung barangay. Nakaano na. Oo, kasi ano para silang ano eh. Iwalay mo kami. May ingay na. Hindi lang sila ano, mahala sa buhay. Ako kulit ng bata. Kulit. Hindi mapagsabihan ng ano. Yung kami lang, dito lang, kami lang kakasama, walang gumagin ng Punta pa na barangay. dito kahapon. Ha? Punta kahapon. Oh, dito ako Pero kahapon. binuhat pa natin si ano yung dating. Ha? Binuhat namin yung dating. Oo, Ang lasing. dito natutulog. Yung mag-asawa, yung asawa na mag-aaway. Kaya nga sa Kuya, susunod, meron ba nangungupahan na oh, mas gusto nilang tumambay dito sa labas? Nangungupahan kaya yun, mga yun? Ba dapat nandun sila sa bahay? dapat nandun sila sa bahay. Bakit sakali pa rin sila natutulog? Pambayad ng bahay. Nagamit nila yung anak nila eh. Sayang na lang. Kaya nga, ayun yung mga nanggagamit ng bata. Tapos minsan ako napagbibintahan ako, ginagamit ko daw ano ko. Naku. Eh hindi naman. Ano May bahay lang kayo. Ba't magtitiis kami sa labas? Sabi ko wala naman po kaming bahay. Sabi ko gano'n. Ano, mga kadudong, kadidang, wala talaga silang bahay. Okay. Alright mga kadudong, mga kadidang. Hanggang dito na lang ang aking video. At yun, kausap na naman natin uli sila si Jane at saka si Bernard. Napaalis na naman sila sa kanilang pwesto. Yun, mga kadudong, yun, nananawagan nga kami nung una kong vlog nila kay Sir Rapi Tulfo, pero wala, iwan ko kung nakakarating. Yun, yun, di nila alam kung saan na naman sila lilipat dahil pinaalis nga sila doon sa pwesto nila sa may Korean Church. Kaya yun, naghahanap na naman sila kung saan sila lilipat ito ngayon. Katulad din nila ni Rose, pinapaalis din sila sa barangay dito dahil napapansin nga, lalo na ito, marami sila. Kung dito sila, mapapansin talaga sila, damay-damay na rin mangyayari, mapapaalis na naman sila sa barangay dito. Ayun. Hindi nila alam kung saan sila pupunta, wala nga daw sila tulugan. Ayun, sila si Rose, nung nakausap ko kanina, mga kadudong, lilipat siguro daw sila doon sa ano na, Cubao. Buti pa yung mga pulis eh. Ganun ang sinabi sa akin, kaya yun, Di ba? Yung mga pulis subaybayan nyo lang ninyo yung aking video mga kadudong. Batuta, pag
nakita ano ang kahinanatan sa kanilang buhay. wala ka ng pera, wala ka ng makain layas. Yun. Mga kadodong, dito lang yung aking video. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na rin at i-like at pakishare na rin mga kadodong. Alright mga kadodong, dito na lang. Maraming salamat. Bye bye. See you next vlog.